Dahil sa taas o mahal ng pamasahe ng tricycle sa aming lugar mga par, ay hindi ka na magtataka sa pagkarami-rami ng gumagamit ng electric tricycle o e-bike sa aming lugar mga par. Di hamak na mas makakatipid ka lalo na sa patuloy na pagtaas ng gasolina. Bukod kasi sa di mo na kailangan ng lisensya, ay napakadali mo lang itong imaneho mga par, na kahit nga ay bata ay kayang-kaya itong manunuin. Na sobrang delikado lalo't na ay marami silang nakakasabay na mga sasakyan sa highway. Napakalaki talaga ng naitutulong ng electric bike o e-trike sa mga tao mga par, lalo na sa pang-araw-araw na gamit. Swak sa pang-araw-araw, katulad na lamang ng pamamalengke at paghatid sundo sa mga estudyante sa eskwelahan at sa mga malalapit na iyong pupuntahan mga par. Dahil sa pagdami ng mga e-tricycle o e-bike sa kalsada mga par, ay kadalasan din itong nasasangkot ng mga aksidente. Maraming driver lalo na ang mga kabataan ang hindi pamilyar sa mga basic traffic rules tulad lamang ng pagliko, right of way at mga traffic sign. Ang paggamit ng e-bike ay may mga benepisyo pero may dapat ay may sapat na edad, kaalaman at disiplina ang gagamit. Responsibilidad din ng magulang o guardian na bantayan, gabayan ang mga anak nila. Kaya para maiwasan natin ang aksidente mga par, ay sundin natin ang mga traffic rules at magbaon ng disiplina sa kalsada. Ride safe mga ka-e-bike. Maraming salamat. Ako nga pala si DougsTV. Hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat. Bye-bye.